ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa mukha namin. RPN DZKI, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Nagpuumpukan ang ilang bilista. Good morning! Ang hanap buhay ko, Maray na aga po sa gabos ng mga parantabay kan sa tuyang programa. miss na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. Bangon na, bangon na, bangon na. Tao na katulad ko, Alas 5 na po nin, pagkaaga. kapuay ko si Seto. Kumpikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso. Malamang oras-oras ba sa gulo? April 14, 2023, aldaw na biyernes. Pandang, Leo, walang labis, walang kulang. Salamat sa Diyos. Leo, Natapos na naman ang routing panahon. Hopefully magbaba na ang mga tubig, baha. Yan sa manlay na parte kan Bicol. imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang lang. Partikularmente digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Mong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay pa tayong kabawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Mga mayroong eskwela, pwede na po kamo mag-eskwela, magklase na po kamo. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga ng yaring isip. Ang pitong gatang kailan may gunitang din. Huli mainit na ngunyan ang panahon. Aking iniisip. Nakatabang yan para magbaba ang tubig baha. Hopefully mayamang kita nin ano manahelang na nako ninhuli kan bagay na yan. Difícil na maray. Pero makibanan niya to sa kontrol. Felix Lagrimas. Information niyan man si Tony Saison. Transmitter yan man si Jameson Oco. Yan naman si Rodel Cesar. Dito sa pitong gatang, sa Ano po girarayan sa inong mga kibanan, kagawad Jonathan Oliva. na kung nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang Tabayanan ang mga maiinit na sinpres kong bareta. yan at Para luwas ngunyan aldaw. pitong gatang. Dito Indo pong telebisyon. Sa mga mahilig magbasa ng dyaryo, na walang mahanap
Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Radio, walang labis, walang RPN, DCKI, mapagdadalan man or madadalan sa FB Live. pusyoso at Sin man sa YouTube, may Twitter. seto. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Radio, walang labis, walang kulang. Yorororeo, narireo, narireo. Igwa kitang report or igwa kitang nako aning bareta. Mano ba din sa COVID update? Tayo ni po mga tugang medyo delikadong maray. Saro po ining abiso sa publiko haluman sa DOH Bicol CHD. So, ini po, abot kong ipaabot sa Indo, nagluwas ini kan Abril 13, kasudma, April 13, 2023, ang Department of Health, Bicol Center for Health Development, DOH Bicol CHD, na nagtataon nin abiso sa publiko na nagkaigwanin paglangkaw nin kaso nin COVID-19 sa Bicol Region. Base man sa datos na nakalap, magpon Abril 2 hasta Abril 8 na nakapagrehistro man nin 26.31% na paglangkaw nin kaso sa Kabikulan komparado sa nakalihis na semana Marso 26 hasta sa Abril 1, 2023. Kasumpay man kan paglangkaw kan kaso, pinag-aabisuhan kan departamento an publiko manunungod sa importansya kan pagre-rekisar kan panganib sa kada aktibidad o lugar na papasiringan. Kaya pinag-aagda pa man nin pagsulot nin face mask lalo na sa matatawo asin kulob na lugar. Ugalion sana na paghuhugas kan kamot asin paggamit nin 70% alcohol-based sanitizer. Ining mga paaging ini na iman an importante nganing malikayan an urulakitan kan COVID-19 asin iba pang nakakaulakit na helang. So pinagpapagirumdum man kan Bicol CHD an importansya kan pag-isolate asin pagtitinir sa harong kung nakakamati nin flu-like symptoms kaparehas kan kalintura, ubo, sipon, sore throat asin iba pa. Bisitahon ang pinakarani na health facility asin magpahiling, magpa-check up kung kinakaipuhan. So kaya ang patanid po kan DOH ang pagpapabakuna o booster na patotoohan na talagang iyo ang epektibong paagi nganing malikayan ang sinambit naman na helang asin critical na sintomas kan COVID-19. So ngunyan po talagang importante ang pagpapabooster nganing mas mapakusog ang proteksyon kontra sa sinambit naman na helang. So mas sa tulong taon na po ang COVID-19 alagad day pa man ini dagos na nawawara. Sa rason na igwa pa man nin mga nauulakitan. Ang siguradong pagpauntok kan sinambit na manahelang na ini yaon po sa kamot kan gabos na mga namamanawaan. Sunodon ta po kung ano man ang health protocols na ipinagtao sa tuya paluwas kan gobyerno. Ngani po na malikayan na ang helang na ini. Mahalin na ini totally sa satuya. Ta medyo baga haloy na. Tulong taon na po ang ang COVID digdi sa tuya lang na lugar ng una. Dahil talang aram sa iba pang parte kan kinaban kung talagang dakul pa manggiraray. So anyway, bago po kita magreparo duman sa iba, sa satuya muna. Sana po malikayan po, madangog po ang satuyang pangapudan para po malikayan ang paglangkaw giraray asin malag na naman kita sa alanganin na sitwasyon kaparehas kan na inot
So hopefully dahil ito mangyari talagang masakit ang panahon na ito. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng huyan, mga kasaysayan, Tabayanan sa tuyang Mabareta Nasyonal. ito ay hindi Para naman ang showbiz chismis asin man sa lado ning karawat. yung walang Tabayanan man ang Bareta sa kamugtakan kan panahon. lahat sa bukanan. Roturog pa si Bolang Kristal. Gatang, Tabayanan man ang sa tuyang kapalaran ngunya na aldaw. ang ilang piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi Mga regular na paraan ay good morning po sa Indogabos. Mga nagpepreparan ngunyan, nagluluto nin pamahawan, good morning. Tapos po nagsiselebrar kan sendang wedding anniversary. Happy anniversary po. kabuhay ko si Seto. Mga nagsiselebrar kan sendang kompleanyo ngunyan aldaw. Happy birthday po sa Indogabos. May you have many more birthdays to come. Ito ay hindi chismis na pag-uusap. Mga ma-birthday sa aga, advance happy birthday po. Walang kulang. Tapos po na mga nagkukumpleanyo ngunyan na bulan, happy birthday po sa Indogabos. Happy birthday man sa sakuyang inaanak na si Joy. Happy birthday, Joy. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang lahat na dininig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, PDEG Chief, hinali na sa pwesto. ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Niriyo walang labi, Ini manunungod man sa cover-up sa 6.7 billion na shabu. inaawit at Antidan din shabu, pinaghali na sa pwesto si PNP Drug Enforcement Group Director Brigadier General Narciso Domingo. kailan Matapos na masabot ang sayang pangaran sa subuot, pagprobar na cover-up sa nadakop na 6.7 billion pesos na kantidad ng droga kan nakalis na taon. Sa reassignment order na pirmado man ni Director for Personnel and Records Management Police Major General Robert Rodriguez, ipinaglaag si Domingo sa Office of the Chief PNP or OCPNP. Aribay man kay Domingo si Police Brigadier General Faro Antonio Olaguera na haliman sa Logistics Service. Inda Domingo asin PDEG Region 4A Chief Colonel Julian Olonan enot naman na nag-file kan leave of absence matapos na masabwat ni isabwat ni Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. sa subuot pagprobar na takupan ang pagkakarestar ki Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. na nakuhanan ni 990 kilos nin shabu na nagkakantidad ni 6.7 billion pesos sa lending company ni Mayo kan Oktubre 2022 sa Tondo, Manila. dito ay nagkuumpukan ang ilang bilyong istang. Pero paman ki Domingo Asinolonan, pinagsabi paman ni Abalos ang 8 pang high-ranking policemen na kasabwat man sa sinambit naman na insidente. Niriyo walang labis, walang kulang. Alagad tinawando ni Domingo na malinig an sa iyang konsyensya asin gabos na reports kan PDEG igwanin clearance haliman sa PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba? Pinagpahimutikan naman ninda Domingo asin Ulunan na pinagpuproteheran sinda or pinagpuproteheran ninda si Mayo. Labis, walang kulang. Yururulero, narinero, narinero, nereri. Yururulero, narinero, narinero, nereri. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong gatang lahat na dininig. Ang bagyong si Amang, saro na sa ng low pressure area. Tahimik na tahimik, magpatay-patay ang kabawat saglit. Ito ay hindi chismis.
Luhay na sinagin low pressure area na sana ang bagyong amang sa weather bulletin kan pag-asa alas 11 nin pagkaaga kasuludma si amang pasiring na sa Pulillo Island sa Quezon asin pinaglalauman na malulusaw na ngunya na Biyernes. Ang punggat Agad sinabi paman kan pag-asa na ang LPA magdadara paman nin luhay hasta katamtaman na kung minsan makusog na pag-uran sa Rizal asin Quezon pinaglalauman man ang pag-uran sa Metro Manila natatadang parte kan Calabarzon asin Central Luzon. Mientras tanto dainaman nagtataonin paglangkaw ng level ng tubig sa mga dam ang darang uran ni amang. Gulman sa pag-asa, spokesperson for flood Adel Duran, ang water level sa Angat Dam nagbaba naman sa punto 31 metros mientras na ang Pantabangan nagbagsak naman sa punto 17 metros. Ang Ambuklaw asin Binga halos mayo naman na pinagbabago. Ang natatada na sana ang Magat Dam sa Isabela naigwanin pagtaas sa level kan tubig na nag-abot man sa punto 15 metros kan nakalihis na Miyerkules. ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang lahat. 14 minutos makalihis ang oras na alas 5 din pagkaaga. Padakos kita kan sa tuyang mga bareta. Yan at sa kanto ng kalyet gatang. Dito ay nagkuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis. La Rosa pinagagdaman si Azurin na magtaram na sa 6.7 billion na drug haul. Ngunit bakit meron tao na katulad kong usyoso at sa buhay ng kapwa ay usisero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras. Pigagdaman ni Senator Ronald Bato de la Rosa si Philippine National Police PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. na magtaram para magkaigwanin linaw sa nagkakapirang isyu sa kontrobersiya sa nakonfiskar na 6.7 billion na kantidad ng droga sa Manila. Ang pahayag pinaggibukan senador matapos na ipagpahayag ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Manahan na pagtataonin pahayag sa publiko si Azurin sa mga masunod na aldaw. Ikaw ay mayroong secret sa pitong gatang lahat narinig. Alaton pa subot kan PNP Chief ang gabos na report kasumpay naman sa pag-arestar kay Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. na iyo an may sadiri kan lugar kung saan na-recover ang 990 na kilo nin shabu. Leo, walang labis, walang kulang. Kaso ni Mayo na naging kontrobersyal matapos ibuyagyag ni Interior Secretary Benhur Abalos Jr. na igwanin pagprobar na cover-up subot sa pagkonfiskar sa sinambit naman na iligal na droga. Ngunit ang di mawawaglit. Para naman kay De La Rosa nakatayan reputasyon ni Azurin sa sinambit naman na isyu lalo pa asin nagrarani na an sa iyang pagre-retiro. Kung may aram subot si Azurin, dapat sabihon na kaini tulos-tulos para dain na magduda ang mga Pilipino. Dito sa pitong gat Teves mapasiring na or matender na sa Senate probe kan Digamos Lay. alam. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang lahat. Detalyes mapasiring virtually or ma-attender virtually si suspended Negros Oriental Congressman Arnulfo Arnie Teves Jr. sa investigasyon kan Senado kasumpay naman sa panggagadan kay Governor Roel Digamo sigunman kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Buhay kundi ganyan. Si Teves ang pinagtutukdokan Department of Justice or DOJ na mastermind as in financier sa paggadaan kay Governor Digamo base man sa mga inisyal nindang nakalap na impormasyon as in testimonya kan mga nadakop na sospetsado sa krimen. Sa buhay ng
Yung naman kay De La Rosa nagpaabot nin commitment asin pinagkonfirmar ni Teves sa pagikan sa iyang secretary na aatubangon niya or maatubang siya sa pagdangog kang komite virtually. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Sinabi man ni De La Rosa na importanteng makuha kan komite an sa iyang lado or lado ni Teves, mayo pa man subot problema sa iyan na obheto ni Teves sa desisyon kaning magpasiring sa pagdangog kan Senado asin linigon an sa iyang pangaran. Silbing ihayagman ni Teves ano man na gusto nindang sabihon asin siya bilang chairman kan committee na yaon naman para kontrolon ang magiging dalagan kan pagdangog. Pinagsiguro naman ni De La Rosa na daiman siya or daiman niya tutugutan na magamit ni Teves sa grandstanding and committee hearing. Unpaman kan senador na dain niya aram kung ano ang motibo ni Teves na mas pinili kaining makipag-cooperate sa Senado imbes na sundon ang pangapudan ni Speaker Martin Romualdez na magpuli na sa nasyon. Naglinaw naman niya na kung biglang dain na mapasiring sa pagdangog sa Abril 17 si Teves na dain naman ini pwedeng ma-cite for contempt nin huli taigwanin interparliamentary courtesy na dapat sunodon asin midbidon kan Kongreso. Kapanyatong Bareta, government officials na mayunin kontribusyon sa Pilipinas, hahalion na. Dapat man sa nagaro. Dakol-dakol dyan, bakulang sa ano, kung sa halangkaw na posisyon sa gobyerno. Makasaysayan na kung nalalam. Mas kidigdi sa baba. Gabos kon gabos, ubos kon ubos. Ikaw walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa buhanan. Aliw na sa pwesto ang mga opisyal kan gobyerno na mayunin kontribusyon sa nasyon. Dito ay nagkuumpukan ang ilang bilyon. Mga dekorasyon sa nasa sa indang pinagkakaputan na pwesto. Sama mula ho dyan sa Batangas. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan. Manan na pangapunan ni 1st District Davao del Norte Congressman Pantaleon Alvarez kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nagsabing bakusan ng mga empleyado kan gobyerno kundi maging mga opisyal pa ang dapat masampulan sa right sizing program. Galing at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung walang labis, walang kulang. Butan bagay na ini mga parasitic entities. Ang mga opisyal kan gobyerno na mayo naman kontribusyon sa pag-uswag kan nasyon. Dakol na mga empleyado asin opisyal kan gobyerno na nag-re-recibe nin dakulang sweldo alagad mayo naman ang malinaw na kontribusyon sa banwaan. Ang lahat na dininig, kung ibig mong mabuhay. Inaman pigtaram kan Davao Sudon ang mga opisyal kan gobyerno na pinasasaringan kaining parasitic entities ganing alagad midbid na subot inikan publiko partikularmente na sa executive branch. Pinagpahayag pa man ni Alvarez na mayong ibang ginibuan na sabing mga opisyal kundi ang rumakit matapos na mailaag sa pwesto imbes ng pauswagon ang ahensyang sa indang pinagkakaputan. Tagarito aking iniibig. Yururuleo, narinleo, narinleo, nerleo. Yuruleo, yuruleo. Oh, yuruleo. Oh, yuruleo. 1.2 billion pesos rice allowance kan government workers ipinagpaluwas na kan DBM.
Kinabukasan, Department of Budget and Management or DBM sa National Food Authority NFA ang kabilugan ng 1,182,905,000 para man sa one-time rice assistance sa gabos ng mga kwalipikadong empleyado asin o sa iba pang maayon sa kan gobyerno. Pinag-aprobaran ni DBM Secretary Amina Pangandaman ang Special Allotment Release Order or SARO asin magkakanikong Notice of Cash Allocation or NCA kan Abril 12. Hanap buhay kundi ganyan. Makikinabang sa rice assistance ang 1,892,648 government workers kabali naman ang job order or JO as in contract of service COS personnel. Usyoso at sa buhay ng kapwa ay usiseto. Kung pikon ng iyong ugali, Ang Administrative Order number 2 na pinagpirmahan ni Marcos nagtutugot man sa pagtataon in sarong beses na tabang sa parehas na dakol na 25 kilos nin bagas sa gabos ng mga kwalipikadong empleyado kan gobyerno. Good morning man kay Ivan Rix. kung ikaw ay mayroon sikat Happy watching po. ang lahat naririnig. Kuya pong programa, Bangon na mga Karonda. Buhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayang ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Niririyo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga ng yan. Partner Welfare Home, pinagbisita man kan PCSO Chairman. Di mawawaglit, taga-rito aking iniibig. Bilang parte kan pagpupursigir kan Philippine Charity Sweepstakes Office or PCSO na maging mas pamilyar sa mga benepisyaryo kaini, pinagbisita man ni Chairman Juni E. Cuba ang saro sa mga grantees kan Institutional Partnership Program or IPP kan ahensya. Agbisita naman si Cuba sa Gentle Hands Incorporated sarong welfare home para man sa mga aki na nasa delinquenteng sitwasyon sa Quezon City. Subutan nasambit naman na pagbisita base naman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maghanap nin paagi nganing mapakarahay asin or mapakarahay ang serbisyo kan ahensya. Sa paagi kan IPP, tinatabangan asin pinagsusuportaran kan PCSO an man iba-ibang ahensya kan welfare asin charitable medical facility sa bilog na nasyon. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Ang mga kwalipikadong organisasyon tinatawan ng 300,000 para tabang sa pagpupondo kan mga charity services sa mga nagtitirios asin marginalized na sektor sa mga lokal na komunidad. Sinabi pa man ni Cuba na ang Gentle Hands dapat sa naman subuot na mabulusan nin pundo ninhuliban sa track record kani sa pagtabang sa mga naisasalbar na mga kaakian. Mientras tanto, ang organisasyon na pinamamayuan ni Miss Charity Graph nagtataon nin tabang sa mga Ngunit bakit meron tarong pang-edukasyon asin medical, espiritual na pangangataman, psikolohikal asin panlipunan na pag-aataman para man sa mga naisalbar na mga kaakian hasta sa maibalik sinda sa saindang pamilya. Kailag sa foster care o mapadali ang pag-aampon sa mga ini. Kan 2022, pinagtabangan kan PCSO ang 62 na institusyon sa kabilugan na kantidad na 28.3 million pesos. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroon sikret sa pitong gatang. Iba pa niya itong bareta, bantag, arestaron. Mabuhay ng tahimik na tahimik, magpatay-patayang ka bawat saglit. Pinaparestar na kan Muntinlupa Regional Trial Court or RTC si dating Bureau of Corrections Bucor Director Gerald Bantag asin dating Bucor Deputy Officer Ricardo Solveta. Kasumpay naman sa pagkagadan ni June Villamor ang subot middleman sa paggadan sa broadcaster na si Percy Lapid. Ang pitong gatang kay
Ang warrant of arrest na igwanin petsang Abril 12, 2023 pinagpirmahan ni Presiding Judge Henner M. Gito kan branch 206 mayong piyansa na pinagrekomendar kasumpay naman sa kinakatubang kan mga ini na kasong murder. Nagsugo naman kan korte an si Simon officer of the law na maggamit kan body-worn camera asin sarong alternative recording device da ibababa sa 2 devices na kinakaipuan nganing ma-record an anuman na relevant incident sa pag-arestar. Kasumpay kani giraray nangapudan o nangangapudan si Department of Justice Secretary Jesus Crespin Remulla kibantag na mag-surrender na sana asin atubangon ang mga akusasyon sa iya. Agigurumduman na formal naman na pinagsampaling nin duwang kaso nin murder si bantag kan DOJ kan Marso. Kasumpay ini kan paggadaan sa broadcaster na si Lapid asin inmate na si Villamor. Chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa buhanan yan at sa kanto ng kalyet gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilang pilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit may Nagbaba ng 3-strike policy sa magkasunod na shooting incidents kasudma si National Capital Regional Police Office NCRPO Director Police Major General Alan Okubo. hindi Pinagsagibo ni Okubo ang pagpapatanid sa pagbisita asin inspeksyon niya kasudma sa Manila Police District Headquarters sa United Nations Avenue sa Ermita, Manila. Sinabi naman ni Okubo na kung igwanin mangyayari na tulong magkasunod na shooting incidents asin mayong maginibong marisolberan an maski sa duwa sa mga ini mahahali sa sendang pwesto ang station commander na igwanin jurisdiksyon sa sinambit naman na lugar. Ang sinambit naman na aksyon kan NCRPO matapos ang duwang insidente nin pambabadil na nangyari sa Balut Tondo kan Abril 9 at Sinjis. Enot naman na naglakop sa social media na igwanin serial killer sa Tondo. Alagad nagluluwas ng mga bayaran na killer ang may kaginibuhan kan mga krimen asin igwanin embelto na sa iligal na droga. Nadakop na ang duwang suspetsado na ipinagpresentar ni Manila Mayor Hanil Lacuna. Sa pagbisita man ni Okubo, pinagrikisan niya ang preparasyon kan tauhan kan MPD sa pagresponder sa krimen. Asin iba pang emergency, pinagpapatanidan man niya ang mga pulis na pakarayon ang pagsasagibukan sa indang trabaho asin maglikay sa iligal na aktibidad, lalo na sa iligal na droga. 30 minutos makalis ang oras na alas 5 nin pagkaaga mapagirumdum nguna kita. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag?
Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Napag-uusapan lang. Antabayanan mga tugang sa tuyong bareta sa kamugtakan kan panahon gikan sa pag-asa. DZKI Weather Update. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Humina na po bilang isang low pressure area itong si Tropical Depression Amang kahapon ng alas 11 po ng umaga at pagkatapos po ay tinawid itong Lamon Bay sa may Eastern Quezon at bahagi po ng Central Luzon. And as of 3 in the morning today ay huling namataan ang sentro ng low pressure area 40 kilometers timog kanluran ng Iba, Zambales. Yung low pressure area na ito inaasahang gagalaw pa rin po pahilagang kanluran patungo po dito sa western coast of Ilocos Region at magpapaulan pa rin sa ilang bahagi ng Luzon. Magandang balita naman po dahil wala na tayong inaasahang bagyo na panibago na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa mga susunod po yan na araw. And as a consequence, magbabalik po ang malatag init at mainit na bahagi ng ating bansa sa mga susunod na araw. Ngayong araw po, asahan pa rin po ang maulap na kalangitan sa bahagi po ng Luzon. Kabilang na dyan ang Metro Manila, gayon din po ang Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, at dito rin po sa may Pangasinan. Umaga pa lamang hanggang tamtamang mga pag-ulan. So hindi po ito katulad ng mga minsan malakas na ulan kahapon dulot ng low pressure area. Asahan natin yung mga pag-ulan na posible pa rin magdulot naman ng mga pagbaha or landslides. Pagsapit ng tanghali, mas maraming lugar yung magkakaroon ng mga pag-ulan. Bukod doon sa mga nabanggit natin na lugar, rest of Central Luzon, meron din pong chance ng mga pag-ulan na. Dito rin sa Ilocos Region or rest of Ilocos Region, Cordillera Region, malaking bahagi po ng Calabarzon, at dito rin sa may Northern Palawan and Northern Mindoro provinces, asahan po natin yung mga pulu-pulong pag-ulan, dulot lamang ng localized thunderstorms as well as the trough of the low pressure area. The rest of Luzon, asahan po natin generally magiging mainit at maalinsangang panahon.
Dito sa may southern Palawan, possible po yung hanggang 34 degrees Celsius. Dito sa may Bicol region na dinaanan itong si Bagyong Amang, nasa 31 to 32 degrees Celsius yung maximum temperature sa tanghali. At pinakamainit po sa ngayon dito sa may Cagayan Valley, particularly sa may Isabela and Tuguegarao, hanggang 35 degrees Celsius with heat index na maring umabot pa sa 40 degrees Celsius. Pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, magpapatuloy pa rin ang mga pag-ulan for most of mainland Luzon pero mas mahihina na. Kabilang na dyan ang Metro Manila. So kung lalabas po ng bahay, magdala pa rin po ng payong. Sa ating mga kababayan sa Visayas, asahan pa rin ang fair weather conditions or magiging maaliwalas ang panahon for Western and Central Visayas habang partly cloudy to cloudy skies naman dito sa may Eastern Visayas, pinakamauulap dun sa may eastern side ng Northern Samar, sa may Eastern Samar, at dito rin po sa may eastern coast or eastern side of Leyte and southern Leyte. Pagsapit ng tanghali, halos buong Eastern Visayas, magkakaroon ng mga pulo-pulong mga pag-uulan lamang dulot po ng localized thunderstorms. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, mababawasan na yung mga pag-ulan. May tsansa lamang ng mga saglit na pag-ulan in some areas of Western and Central Visayas. For Metro Cebu, mainit po sa ngayon, 26 hanggang 33 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, umaga pa lamang, may tsansa na ng pag-ulan dito sa may eastern part of Caraga region, particularly sa may Dinagat Islands, at dito rin sa may eastern side of Surigao del Norte and Surigao del Sur, kabilang ang Siargao, dulot lamang ito ng mga localized thunderstorms. Pagsapit ng tanghali, meron na rin mga tsansa ng ulan for the rest of Caraga region, dito rin po sa may northern Mindanao at lalo na dito sa may eastern side of Davao region, kabilang ng Davao de Oro and Davao Oriental. Again, wala itong kinalaman sa low pressure area or sa bagyo. Pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, mababawasan na yung mga pag-ulan dun sa may eastern side, and then meron mga pulo-pulong mga pagkilat pagkulog somewhere dito sa may western and central Mindanao. Pinakamainit po sa ngayon sa Mindanao, sa Zamboanga with 34 degrees Celsius pagsapit ng tanghali, habang sa Davao City hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po, wala tayong gale warning or magiging banayad naman in general ang ating mga pag-alon sa malaking baybayin po ng ating bansa. Magpapatuloy ito sa mga susunod na araw. So, wala naman ito yung inaasahan po ng mga sea travel suspensions at pwedeng pumalaot ang ating mga kababayan na nangingisda. For the next 3 days, asahan po over the weekend, generally magiging maganda ang panahon, mainit at maalinsangan nga lang po pagsapit ng tanghali at sa ibang lugar pa mababa ang tsansa ng mga pag-ulan. Pagsapit ng Lunes, iiral yung easterly sa may Visayas and Mindanao and even sa may southern Luzon. Magdadala rin ito ng mainit at maalinsangang panahon at meron tsansa or mas mataas sa tsansa ng mga pag-ulan. For Metro Manila, for the next 2 days, pwede na pong maglaba. Unlike itong mga nagdaang araw kung saan naging makulimlim ang panahon at maulan, aasahan po natin ang mababang tsansa ng pag-ulan, maaraw sa umaga hanggang sa tanghali. Then pagsapit po ng Lunes, mas mainit pero mas mataas ang tsansa ng ulan sa tanghali at sa hapon hanggang 33 degrees Celsius po. At yung mga magiging pag-ulan natin walang kinalaman sa bagyo or LPA. So over the weekend, kung lalabas po ng bahay, stay hydrated, magdala ng tubig at magdala ng pananggalang sa init. Sa ating mga kababayan at mamamasyal po dito sa may Baguio City, particularly na rin sa may buong Cordillera region, asahan po over the weekend, ang mostly cloudy skies, umaga pa lamang may chance na ng mga pag-ulan po yan. Bahagyang epekto na rin nung trough ng low pressure area, pero mababawasan na yung pag-ulan pagsapit po ng Lunes. Bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may chance rin ng mga pag-ulan sa tanghali at sa hapon. For Baguio City, malamig pa rin po hanggang 16 degrees Celsius sa madaling araw at presko sa tanghali, nasa 22 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Bicol region, katulad sa Metro Manila, pwedeng mamasyal over the weekend, Saturday and Sunday. Masisilayan po natin ng mainam or madalas itong si Bulkang Mayon at magiging maganda po ang ating pamamasyal. 24 to 31 degrees Celsius lamang ang ating temperatura. And for Monday, asahan po natin ang bahagyang maulap at minsan maaraw pa rin na kalangitan, pero mas mataas na rin yung tsansa ng mga pag-ulan sa tanghali pa lang hanggang sa gabi. Dulot po yan ng easterlies. Sa atong mga kaigsuonan din sa Metro Cebu, same case for Eastern Visayas or Eastern Bicol region and Metro Manila. Asahan po natin ang maaraw na umaga hanggang tanghali, Saturday and Sunday po yan. Magiging mainam din po ang paglalakbay natin, pamamasyal, pagpunta sa mga beach or pagligo sa mga ilog dahil aasahan po natin yung maaraw na panahon. Yun nga lang po ay magiging medyo mainit, nasa 32 degrees Celsius. Then pagsapit po ng Lunes, bahagyang maulap hanggang maulap pa rin ang kalangitan
nasasamahan ng mga pulu-pulong pag-ulan as early as morning, walang kinalaman sa bagyo or low pressure area. At panghuli, sa atong mga kaigsuonan din sa Metro Davao, sa susunod na 3 araw po, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan for the entire Davao region po yan. Mataas ang tsansa ng mga pulu-pulong pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Again, walang kinalaman sa bagyo or LPA. Temperature natin, posibleng umabot pa yung heat index na tinatawag, umabot sa 36 to 38 degrees Celsius. Si Haring Araw ay sisikat 5:43 ng umaga at lulubog ito 6:10 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako po si Benison Estareha na nagsasabing sa namang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. DZKI Weather Update. Kan po ang sa tuwing bareta sa kamugtakan kan panahon gikan sa Pag-asa. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, makasaysayan na kung nalalam. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuniliyo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa buhanan ng buyan at sa kanto. Dumanan niya to ang lado ning Karawat. Dito ay nagpumpu. Good morning kay Ma'am Amparo Bersa Agbay. Good morning po ma'am and happy watching. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuniliyo, walang labis. Kamus po na parantabay sa radyo. Ngunit bakit meron Wapo kami nin technical adjustments. puso at sa buhay? Sa oras na ini, dahil po nindo kami nadadangog on air. Sana po sa inconvenience. At hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba? Napuan sa tuwing bareta sa Kinabanin Karawat, Thunder tubangon ng Timberwolves para sa number 8 spot. Leo, walang labis, walang kulang. Wrong go-ahead baseline jumper as in apat na crucial na free throws ang isinalpak ni Shai Gilgeous Alexander sa huring 29 segundos para banderahan ang Oklahoma City Thunder sa score na 123 to 118 pagdaog sa Pelicans sa Western Conference Play-in Tournament. Ikaw ay mayroong siklet sa pitong gatang. Tapos man si Alexander na igwanin 32 points as in nagrehistro si Josh Giddy nin 31 points, 10 assists as in 9 rebounds, mientras na igwanin 27 puntos man si Lou Dort. Chismis na pag Tampok man ang duwang free throws sa natatadang 6.2 seconds. itong aking inaawit. Alabanan kan Oklahoma City and Minnesota Timberwolves para man sa number 8 spot as in an manggagana an malaban sa number 1 Denver Nuggets sa NBA Playoffs first round series. Pinag-score naman ni Brandon Ingram ang 20 sa iyang 30 puntos sa second half. Kabali na ang sarong 3-pointer sa huring 4.3 seconds. Matapos mailaog ni Alexander ang duwang free throws para man sa Thunder, nagkaigwa naman si Herbert Jones nin inbound pass error sa laduman kan Pelicans. Tabayanan po si Bolang Cristar Oroachan. Sa tabi ng buyan, makasaysayan na kung nalalam. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yuniliyo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa Janice de Belen sumausaw na sa issue ninda dyan as in Priscilla. dito ay nagpuumpukan ang ilang bilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. May post dahil ni si Janice de Belen manunungod sa free taste with matching cryptic words talking about karma. Kulang. Sabi ni Janice, lahat ng free taste sa grocery di ko pinapalampas, pakinabangan pa kaya ako later. Kung pikon ng iyong
Ni naman po ang mga cryptic words na sinambit naman na post. Karma, no need for revenge. Just sit back and wait. Those who hurt you will eventually screw up themselves. If you are lucky, it will let you watch it. Ang comment man kan sa rong netizen, da siya makaget over. Masaklap ang nangyari sa iya. Ginamit sa karir. Inakianin kadakol-dakol. Tapos kan magtaba da ini si Janice de Belen, nilayasan man ni Jan Estrada. Maski mayong sinambit na pangaran si Janice sa iyang duwang post, kadakol pa man ang nag-a-assume na ang pinapatamaan niya sa free taste iyon ex-husband na si Jan Estrada. Tras ang karma naman para sa panduang agom na si Priscilla Meirelles. Itong aking inaawit ang tama. Magigirumduman na kan mga nakalihis na aldaw nasa buhat man sa kontrobersiya ang pag-iiriba-iba ni na Jan asin Priscilla. Alagad, daiman uyon ang mga netizens para keep former Brazilian beauty queen ang karma dahil daakan mag-abot sa buhay kan aktor si Priscilla. Haloy naman na suhay sinda Jan Estrada asin Janice de Belen. Ang babaeng nalink na aduan ki Jan, mientras kasal pa siya ki Janice, mayong iba, kundi ang sarong sexy man na babae. Aram nindo kung si Saini, nadala na indo or nahiling na nindo ini sa telebisyon, mayong iba. Si Vanessa Del Bianco, sarong sexing babae, asin magayon-gayon. Sin ini ang pinagtutok dong rason kung taano tanag suhay ang dating mag-agom na si Jan asin Janice. Ang komento man kan nagkakapirang netizens, crush na crush ko siya nung kasikatan niya. Pero nung nakabelo na siya sa showbiz, lumabas ang tunay na kulay. Ang ending yung babaeng ipinalit sa asawa ay hindi rin naman niya napanindigan. Bukan ang ilang bilyong istambay na walang mahanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusap. Grabe talaga, no? Walang labis, walang ulam. Mapang nakalaag digdi, cheaters don't change. Nakatulad kong busyoso at sa buhay ng Ang totoo man talaga ni pag cheater ka talaga, cheater na yan. Depende ko talaga kung talagang mabago ka. busyoso, malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis. Style lang yan. Walang labis, walang ulam. Talaton po niya ito ang pagluwas ni Bolang Kristal. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong sikret sa pitong katang lahat na dinidinig. Kung ibig mong Gwa pala ni nagluwas sa Super Lotto magpatay pa April 13, 2023, 48, 19, 10, 17, 47, 49. walang labis. Jackpot prize 27,978,266. Ay huwag magalit, yan may bunga nangyaring Taya daw kita tibaan, makatama man kita. kailan may gunitang di mawawang Ang problema, ang pantaya. inigit. Yururulero, narirulero, narirulero, nerledi. Yurulero, Yan na si Bolang Kristal. Naman ni si Bolang Kristal dahil na naman naghihiro. Hiro ka na Bolang Kristal, magbangon ka na. Alas 6 na baga. Antabay ka pa kan bareta ni Kap Melvin Barayoga. Iyon masunod na programa. Ayos, nagluwas na si Bolang Kristal.
Aris, ang financial support ng project ay mula sa sponsor, suriin ang karapatan. Mapapakinabangan ang mga events na dadaluhan. Tandaan na hindi lahat ng magsasalita ay dapat napakinggan. Maging matalino sa payong matatanggap. Lucky numbers 13, 29, 47, 53 and the lucky color is fuchsia pink. At sa kanto ng kadyet Taurus, mararanasan ang financial na kalayaan, helpful person ang iyong social contact, kaya be good. Lucky number or lucky numbers 14, 28, 32, 54 and the lucky color is neon green. walang labis, walang kulang. Ngunit pa Gemini, iwasan ang hidwaan. Tatanggap ng social invitation kasama ang business connection. Mag-ingat lagi. Lucky numbers 23, 17, 39, 43 and the lucky color is pearl white. Cancer, mapipikon ka sa pang-aasar ng iyong friend. Iwasan ang arguments. Huwag magpuyat sa sosyalan. Lucky numbers 17, 28, 34, 54 and the lucky color is lilac violet. Leo, iwasan ang chismis. Bigyang prioridad ang trabaho. Ilaan ang lakas sa kapakipakinabang na bagay. Lucky numbers 27, 38, 52, 32 and the lucky color is tangerine. ng tahimik na tahimik, magpatay matayang kabawat saglit. Ito ay hindi chismis. Virgo, ang iyong partner ay gagawa ng favorable decision sa paggamit ng joint assets. Kumonsulta sa psychic bago magdesisyon. Lucky numbers 23, 38, 52, 46 and the lucky color is blue. Libra, isang kakaibang plano ang mabubuo. May darating na very unusual opportunity na magbibigay sa iyo ng exciting reaction. Lucky numbers 15, 29, 38, 45 and the lucky color is red. Scorpio, feeling balat sibuyas ka ngayon at madaling mapikon. Iwasan ang mang-asar at manatiling diplomatic sa mga salita. Lucky numbers 54, 26, 39, 41 and the lucky color is green. Sagittarius, gawin ang lahat ng work sa umaga. Suriing mabuti ang isang investment at mag-ingat sa indecent proposal. Lucky numbers 33, 48, 41, 54 and the lucky color is blue velvet. Dito sa pitong gatang sa tabi ng Capricorn, iwasan ang hidwaan tungkol sa salapi. Panatilihin ang sipag at tiyaga para matamo ang inaasam na kasaganahan. Lucky numbers 17, 13, 20, 44 and the lucky color is silver. may isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto. Aquarius, sabaan ang pasensya sa mga delays ng iyong salapi. Okay ang araw kung nais mag-apply ng loan. Lucky numbers 15, 22, 38, 41 and the lucky color is mustard yellow. Chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao? Pisces, sobra busy at productive ang time mo ngayon. Kailangan ng self-discipline para di maokupa ang oras para sa sarili. Galing at hindi ka pasi. Lucky numbers 27, 39, 41, 55 and the lucky color is cranberry red. Usapan lang. Leo, And po sa tuyang mga kapalaran, inatod sa tuya, nibo lang kristal. Leo, narinero, narinero, Leo, narinero, narinero. Imposible ang maglihi kung ikaw ay mayroong secret sa pitong Ernest na palan. narinig. Maurugmahan na naman ang sa kuyang mga classmates. Mabuhay, Sa kuyang mga classmates sa Holy Rosary Minor Seminary. ayang kabawat saglit. Mga brothers, Ito ay hindi good morning sa Indo. na pag-usapan lang. Leo, walang labis. If travels lang kay paring Weng
Ruel Pelonia, tropong retiradong US Navy. Hali na. Pasiring na duman sa Estados Unidos de America. May gunitang di mawawaglit, taga rito aking iniibig. Ingat lang, pare. Ano mga tugang inabot naman kita kan sa tuyang oras para magparam digdi sa programang Bangon na mga karonda. Panan niya to sa control, Felix Lagrimas. Transmitter, yan naman si Jameson Oco, asin man si Rodel Cesar. Ang Information Officer, Tony Saison. Ang tabayanan ng nasunod na programa, si Kapitan Melvin Barayoga. Iwan po ang sendong senserong servidor, Kagawad Jonathan Oliva. Salamat kan sendong pagantabay. God bless us all.